Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way yung lahat. At rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, Muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang, mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa pagdating ng iyong anak, pagintapatin mong sumikat sa amin ang bagong liwanag. Siya nawang isinilang ng mahal na birhen sa kaniyang pagiging hindi na iba sa amin ay mapagindapat na kami ay makapiling sa kaniyang paghaharing walang maliw bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, sino ang makapagtatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sumasampalatayang si Jesus, ang anak ng Diyos, Si Yeso Kristo ang naparito sa sanlibutan, bininyagan sa tubig at nagbubo ng kanyang dugo sa kanyang kamatayan. Hindi lamang sa bininyagan sa tubig, kundi nagbubo pa ng kanyang dugo. Ang Espiritu ang nagpapatutoo tungkol dito sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Tatlo ang nagpatutoo, ang Espiritu, nang tubig at ang dugo at nagkakaisa ang tatlong ito. Tinatanggap natin ang patotoo ng tao, ngunit lalong matuibay ang patotoo ng Diyos at iyon ang patotoo ng Diyos tungkol sa kanyang anak. Ang sino mang nananalig sa anak ng Diyos ay naniniwala sa patotoong ito. Ngunit ang ayaw maniwala sa Diyos ay ginagawang sinungaling ang Diyos sapagkat hindi siya naniniwala sa patotoo nito tungkol sa kanyang anak. At ito ang patotoo. Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan at ito'y makakamtan natin sa pamamagitan ng kanyang anak. Ang pinahananahan ng anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ngunit wala nito ang hindi pinanahan ng anak ng Diyos. Isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong nananalig sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin mo Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo Jerusalem, purihin ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos kayong mga tagasyon. Yaong mga pintuan mo ay siya ang may nag-iingat. Ang lahat ng iyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong botihin. Ginagawang matahimik yaong mga hangganan mo. Bibigyan kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo. Kung siya ay naguutos, agad itong natutupad dumarating sa daigdig na hindi na nagluluwat. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong botihin. Kay Jacob niya ibinigay ang balita at pabilin. Ang tuntunit mga aral ibinigay sa Israel. Ang katitong karapatan ay wala ang ilang bansa pagkat hindi nila batid ang utos na inaakala. Purihin ang Panginoon. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Magsitayo na po ang lahat. Sumain niyo ang Panginoon at sumaiyo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, magtatap magtatap lumpong taon na si Jesus nang magsimula siyang mangaral. Ayon sa palagay ng mga tao, siya ay anak ni Jose, na anak ni Eli, na anak ni Matat. Si Matat ay anak ni Levi, na anak ni Melki. At si Melki na may anak ni Hana na anak ni Jose. Si Jose anak ni Matatias na anak ni Amos. Itong si Amos ay anak ni Nahum na anak ni Esli. Si Esli anak naman ni Nage, wrote, anak ni Maat na anak ni Matatias. Si Matatias ay anak ni Semey na anak ni Jose. Si Jose anak ni Huda, na query, anak ni Johanna at si Johanna ay anak naman ni Reza na anak ni Sorababel, anak ni Salatiel na anak naman ni Neri, si Neri anak ni Milke na anak ni Adi, si Adi ay anak ni Kosam sa anak ni Elmodam na anak ni Er, si Er na may anak ni Josue na anak ni Elisier, anak ni Horem na anak ni Matat, si Matat ay anak ni Levi na anak ni semiyong anak ni Huda. Si Huda ay anak naman ni Jose. Si Jose ay anak ni Honan na anak ni Elikiem na anak ni Melea. Itong si Melea ay anak ni Mainan na anak ni Matata. Anak ni Nathan na anak ni David. Si David ay anak ni Jesse na anak ni Obed. At si Obed ay anak naman ni Boaz. Si ay anak ni Salmon na anak ni Naazon, anak ni Aminadab na anak ni Admin. Si Admin ay anak naman ni Arni na anak ni Ezrom na anak naman ni Fares. Si Fares ay anak ni Huda na anak ni Jacob. Si Jacob ay anak ni Isaac na anak naman ni Abraham. Si Abraham ay anak ni Tare na anak ni Nakor. Sinakor ay anak ni Zirog, na anak ni Ragaw, na anak naman ni Peleg. At si Peleg ay anak ni Heber, na anak ni Sala Si Salay anak ni Kainan, na anak ni Arfazad, na anak naman ni Sem. Si Sem ay anak ni Noe, anak ni Lamek, na anak ni Matusalem, na anak naman ni Enok. Si Enoch ay anak ni Harid na anak ni Mahalaliel na anak ni Kainan. Si Kainan naman ay anak ni Enos na anak ni Zet at si Zet ay anak ni Adan sa anak ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo, magsiupo mo ng lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Habang papalapit po tayo sa dakilang kapistahan ng ating mahal na poong Jesus Nazareno, ay lalong tumitindi ang ating pananabik. Lalo tayong nagtataglay ng ibayong kagalakan sa ating mga puso. Sapagkat alam natin na tuloy na tuloy ang pagdiriwang ng Nazareno 2024. At sa atin pong ibanghelyo, narinig natin ang talaang kanan ni Yesu Kristo. Kung inyong mapapansin, tuwing simbang gabi ay narinig na natin ang ebanghelyong ito at marahil naiinip tayo sa dami ng pangalan at talaan ng kamag-anak ng ating Panginoong Yesu Kristo. Subalit ang magandang katanungan, ano nga ba ang kahulugan at koneksyon ng mga pangalan na ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang ilang mga pangalan ay pamilyar. Ang iba, kakaiba. Ang iba naman, nakilala na natin. Ang iba, mahirap bigkasin. Ito ang mga pangalan ng mga ninuno ni Jesus Nazareno. Kailangan nating ipahayag ang talaang kanan ni Jesus Nazareno bilang paraan ng pagtanggap natin na siya ay talagang naparito bilang isa sa atin. Ang mga ito ay pinangalanan dito upang bigyang diin na si Jesus Nazareno ay totoong Diyos at totoong nagkatawang tao at higit sa lahat, totoong nagkaroon ng angkan at pamilya. Nang si Jesus ay maging katulad natin sa pamamagitan ng pagdadalang tao ni Maria, tinanggap niya ang kabuuan ng sangkatauhan, ang mabuti at masama. Paano tayo nakakasiguro? balikan po natin ang ilan sa mga kwento sa loob ng ilang pangalan na nabanggit sa ating ibanghelyo. Una, si Abraham. Bagamat isang lalaki, siya ay may malaking pananampalataya. Tahasan ang kaniyang pagsisinungaling dahil gusto niyang iligtas ang kaniyang buhay. Ilang beses siyang nagsinungaling na si Saray na kanyang tunay na asawa ay ipinakilala niya bilang kapatid. Si Jacob, isang taong mapanlinlang, ay ninakaw mula sa kanyang nakakatandang kapatid na lalaki ang pagpapala ng panganay. Si Tamar, ang madugang na babae ni Huda, ay naakit sa kaniyang bianan Si Rahab, ay isang kilalang nagbibigay aliw o prostitute si Ruth ang lola ni Haring David ay naakit sa kaniyang magiging asawa si Solomon ang matalino sa pamilya ay nagkaroon ng mahabang listahan ng napakaraming asawa at babae ito ay ilan lamang sa mga ninuno ni Jesus at ang listahan ng mga kasalanan at mga kwento ng kasakaman ng pamilyang pinanggalingan ni Jesus Nazareno. Sa kapila noon, pinili ng Diyos na ipanganak si Jesus na may ganitong uri ng pamilya. Ninais ng Diyos na pumasok sa kasaysayan ng tao at yakapin ang ating kahinaan at limitasyon. Uulitin ko po, ninais ng Diyos na pumasok sa kasaysayan ng tao at yakapin ang ating kahinaan at limitasyon. Kaya naman po, kung ating pagminilayan kapag ang Diyos ang siyang yumakap, tiyak yon, ito ay punong-puno ng awa, pagpapatawad at pagmamahal. Uulitin ko, napakahalaga nito, kapag ang Diyos ang siyang yumakap sa atin, ang ibig sabihin nito, ito ay punong-puno ng awa, pagpapatawad, at pagmamahal. Ang Ibanghelyo po sa araw na ito ay isang pagpapatunay na sa kabila ng ating mga kahinaan at pagkukulang, kaya pa rin tayong tanggapin ng ating Panginoon. Sa kabila ng ating pagkamakasarili, naging tao ang Diyos upang maramdaman at makibahagi sa ating mga tiisin hindi niya pinabayaang tayo ay mag-isa sa kabila ng ating karupukan kailanman hindi tayo hinusgahan ng ating panginoon sa kabila ng ating paglabag hinayaan ng diyos na tayo ay kanyang yakapin Oo, niyayakap tayo. Walang patid ng ating Diyos sa pamamagitan ng kaniyang awa at pagmamahal. Mga kapatid kay Kristo at mga kaduboto, ano mang estado ng iyong buhay sa kasalukuyan, kung ikaw ay nabubuhay sa kasalanan o kabanalan, isang bahag ang hindi magbabago mula noon hanggang ngayon. Yan ay ang pag-ibig ni Jesus Nazareno. Hindi perpekto ang angka ni Jesus. Tayo man, hindi tayo perpekto sa ating mga buhay. Subalit minabuti ni Jesus na tayo ay kaniyang makasama upang ipaalala na kailanman hindi siya tumitingin sa ating karupukan, tinitignan niya tayong lagi ng may pagmamahal. Mga kapatid kay Kristo, maraming pagkakataon na nakakalimutan natin ang Diyos at tayo ay hindi nagiging tapat sa Kanya. Subalit ang ating Ama at ang Kanyang Anak na sa si Jesus Nazareno, kailanman hindi tayo kinalimutan. Patuloy siyang nagiging tapat sa atin. Sa katunayan, ang ating Panginoong Jesus Nazareno ay ipinanganak bilang pinakadakilang tanda ng pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Masaktan man siya masugatan man siya dahil sa ating kasalanan, handa pa rin niya tayong kalingain at tanggapin basta tayong lahat ay magsisisi at magbabalik loob sapagkat ang kanyang pagmamahal ay wagas at tapat. At ang lahat-lahat ay gagawin ng Diyos para sa ating lahat na kanyang pinakaiibig. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Wag na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sa binyag ni Jesus ipinaalala sa atin ang ating sariling binyag kung saan ginawa tayong mga anak ng Diyos kaya't natatawag nating Ama ang Diyos. Lumapit tayo ngayon sa Kanya habang sinasabi natin, Diyos na aming Ama, malugod ka nawa sa amin. Diyos na aming Ama, malugod ka nawa sa amin. Ang bayan ng Diyos naway maging malinis sa binyag upang magtamasa ng kalayaan at dignidad bilang mga anak ng Diyos. Manalangin tayo. Diyos na aming Ama, malagod ka nawa sa amin. Ang kalayaan at karangalan ng bawat mamamayan naway pangalagaan at igalang ng bansa sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga programang mag-aangat sa kalidad ng buhay. Manalangin tayo. Diyos na aming Ama, malagod ka nawa sa amin. Ang mga pamilya at mga pamayanan na way tunay na maranasan ang kanilang pagiging isa sa pamamagitan ng kanilang buhay at pagpapahayag ng pananampalataya. Manalangin tayo. Diyos na aming Ama, malugod ka nawa sa amin. Ang mga may karamdaman at mga nagdurusa, naway makalaya sa panghihina ng kanilang katawan at pag-iisip. Manalangin tayo. Diyos na aming Ama, malugod ka nawa sa amin. Ang mga mananampalatayang namayapa na ay makabahagi nawa sa kaligayahan ng langit. Manalangin tayo. Diyos na aming Ama, malugod ka nawa sa amin. Diyos na aming Ama, ginawa kaming mga tagapagmana ng iyong kaharian sa pamamagitan ni Jesus na iyong anak. Loobin mo na sa pananalangin namin para sa isa't isa ay manahin namin ang kahariang iyon kung saan ikaw ay nabubuhay at nagahari magpasa walang hanggan. Amen. Magsiyo po munang lahat.

na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang tapat na pag-ibig at pagkakasundo ay sa iyo nagmumula. Ipagkaloob mong aming mahiain ang aming mga alay ang iyong kadakilaan at aming mapagsaluhan sa banal na pakikinabang ang aming ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Dating lingid sa amin, naging hayag na kapiling. Dating kapiling mong ngayon naging kapwa namin. Sa amin ay nakikisama siyang mabuti upang sa piling mo ay maitampok niya kami ang sangkatauhang nawalay sa iyo noon ay kaniyang ipinipisang muli sa iyo ngayon upang ang napinsala noong sanlibutan ay magkaroon ngayon ng bagong kaayusan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya niya, niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyong. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mapuklot sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos." ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan amen sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos ipahayag po natin ng lakas loob ama namin sumasa langit ka sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa kaniya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at tugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Love. Sab saban nung up on pinagbibigay alam po sa lahat ang schedule ng mga misa sa darating na January 8 at 9 ay ang mga sumusunod. January 8, lunes, mag-uumpisa ang mga fiesta masses sa ganap na ikatatlo ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. January 9, martes, sa ganap na alas 12 ng hating gabi hanggang ikalas 11 ng gabi. Ang Misa Mayor ay ay sa January 9 sa ganap na ikalas Alas 12 ng hating gabi sa Luneta Grandstand at ito po ay pamumunuan ng kanyang kabunian, Jose Cardinal Advincula, Arzobispo ng Maynila. Makiisa po tayo sa gawain ito. Available pa rin po ang ating ofisyal na kalendaryo 2024. Mari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, kapag biyernes at linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Inihahandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2.5, ang medium size ay 1,000 at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa iyong banal na piging, ay papakinabangin mo sa iyong dakilang pag-ibig, ngayon at kailanman, upang pagkalipas ng mga kaloob mong pansamantala makamtan namin ang aming inaasahang pampalagian sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon at sumain rin pagbabasbas. Mahal na po ang Yesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makampanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintu ka namin Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng nuestro padre jesús nazareno dignarán mal cana nuestro padre Jesús nazareno dilo al -hati, nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarang mal canami, nuestro Padre Jesús Nazareno, bilul Hati, canami.